Test drive daw ni Chris Roms yung motor ni Moto Z1. Diba? Yun o. Grabe. Ayan o, Chris Roms. Ayan, gamit yung motor ni Moto Z1. Oh, yun. Ganun ako eh. Oh? No. Pag na-reflash? Oo, hindi kahit hindi na-reflash. Ay. Pag na-reflash, talagang gumagano ka pa. Oh. Kaya ingatan mo. Dapat pala may angkas ka dito. Para ganun-ganun. Okay. Please support Chris Roms sa Motovlog. Yan. Oh, kaway-kaway naman kayo dyan. Shoutout kay Sir CJ. Nakakaya na. Alberto. Yan. Salamat sa pagpunta guys. Yan si Violia Valdez, si Cherry Manawataw. Ingat kayo Ingat. Kain ka pa? Usog na. Ingat kayo Sir, anong pangalan mo sir? Christian Ramos po. Yun, si Sir Christian Ramos. Ayan. Salamat sa pag-avail ng Geely helmet. Ayan, iuwi nyo na. Ayan. PC Tech. Ingat Ingat Paps. Ingat kayo sir Jimmy Obligation Vlog. Ayan. Ingat sir Ayan. So ito yung bagong labas ngayon na ZX400R. Ayan diba? Dito lang yan. Yan, ZX400. Ayos. Aldi Motovlog. Ayan. Salamat Aldi Motovlog. Subscribe kayo guys. Ayan salamat kay Sir Ricky ulit sa pag-avail ng Geely helmet natin. Yan Hindi ko pa natitest ride yan Matagal na kaming magkasama, hindi ko pa natitest drive to. Salamat kay Chris Roms sa pagpunta dito sa shop natin. Ayan. Spider, baka man. Gunggong! Barinig kita sa mukha Hihirit pa. Salamat Salamat sir Okay. Si Sir JR. Follow sa TikTok. Tapay. Okay, ingat kayo. Okay, salamat. Ingat. Guys, ito si Chester yung bumili ng helmet natin na kahapon, Geely helmet M Gray. So pag bumili kayo ng helmet, meron siyang free taste ride. Ayan.
Dapat dali sa mental hospital. Ayan, i-test ride niya tong ano, ZX6R natin, guys. Ready ka na? Okay na? Sige. Tama. Tama. Ikaw na lang. Parang may naamoy ako hindi maganda. Boy! Pumakalit sila eh. Okay, test ride na. Naka-emergency siya. Ayan. Yun oh. Napaka-pogi talaga oh. Abot na abot niya, yung tangkad niya kasi. Oh, anong pakiramdam? Ha? Kinikilig ka? Sarap daw sa pakiramdam, guys. Ayan, so at least napa-taste ride na natin siya. Ayan. Kanina tinest ride niya yung ano eh, motor ni ano, Moto Z1, ayun, Z1000. Kita ba? Laki ng ano ko sa kaya? Dito, kasya? Sa gitna. Yun oh. O yan. Yun oh. So guys, magkakabit na ng sticker si Moto Z1. Ayan. Subscribe kayo sa kanya, guys. Naka Z1000 siya. Z1000R. Ayan. Moto Z1. Ayan. Moto Z1. Okay. Kakabit niya dyan. Please support Moto Yorski Motor Shop. Okay. Yan. Marami ng moto vloggers dyan ah. Dadami pa yan. Ayan. Yan guys, i-testing ni ano, test drive ni Moto Z1 yung ZX6R natin. Yan. Yan. Yan guys, Moto Z1. Yan. You know. Napakalupit oh. Gamit niyang motor kanina is Z1000R. Yan, Moto Z1. Kamusta? Ayan, din ako, babong man. Ha? Yan guys, testing natin tong ano, test drive natin tong motor ni Moto Z1. Ito ay ano, Z1000R. Ayan. Try natin guys. Okay guys. Grabe. Sumisibot. Eh.
bagong reflash ito eh. 7,000 odo. So ang sabi pag bagong reflash is gumanda raw yung takbo at saka pumino. O pumino nga, mas pino siya tumakbo kaysa sa akin. Natatakot ako eh. Kasi hindi ako makadapa. Ang ganda ng takbo niya. Ang sabi kasi ni Moto Z1, kapag na-reflash daw, marami daw silang ina-adjust. Kahit mahal naman ang bayad, sulit pa naman. Grabe. Relax siya i-drive. Yan. Kasi naked bike siya. Ayun, ang gastos pala niya is kulang-kulang 20,000. Reflash plus palit ng washable na air filter. Grabe oh. Iba talaga pag pina-reflash, sumisibat. Papa-reflash ko nga rin yung akin. Ang ganda eh. Oh? Talagang na siya, 5th gear na siya, sumisiwat pa rin. Balik tayo. Saka pag naka-naked bike ka, ang daling lumiko oh. Grabe. Nawala yung backfire niya. Grabe. Ay, wala akong masabi. Gumanda yung tunog niya. Yung ugon niya ganda. Oh, grabe. Balik tayo, ikot tayo ulit. Tapos balik na tayo. Yun guys, sa mga lahat ng kayoski dyan, mga idol natin dyan, supportahan po rin natin si Moto Z1. Isa pong mabait na tao yan. Ayun. Thank you. Balik na tayo guys. Sarap talaga yung iba-ibang big bike ang nahahawakan mo eh.
Balik na tayo. Ayun guys, open na po yung shop natin. At parating na rin yung mga exhaust natin na in-order ko. Susunod magsa-sound check po ako para marinig din ninyo. Ang ganda ng bundok oh. Grabe oh. Shoutout nga pala sa mga tumulong sa opening ko, kay Olga, ayan, Alberto Rivera, sa mga Rivera family, Valdez family, ayan, dito na po kayo maisa-isa, kay Mantimpora, Flora, Hilda Tamayo, kay Ray Valdez, yan, from US po yan, Jamila Eslepco, Melesio Lampa. Maraming salamat po sa inyong lahat guys na nagmamahal sa akin. Shoutout pala sa mga lahat ng tiga Sentrum. Ayan. Balik tayo shop guys. Ayos. Grabe, sumisibat. Kahit na kinta na, sumisibat pa. Wala akong masabi kundi grabe. Wala na akong nasabi, puro grabe na lang. Natatakot ako eh. Iduwag ka rin. Baka umangat. Papariplas ko nga yung akin. Ang ganda pag na-replas. Perfect. Ayan, salamat kay Moto-Z1. Guys, subscribe kayo sa kanya. Follow nyo rin siya. Ayan, Moto-Z1 C1000R. Ayan, dinalaw tayo ng Z-Moto Motovlog. Ayan, Z-Motovlog from Calasiao. Ayan, anong gamit ng motor sir? Ayan, tara. Oh, naka-empty pala siya oh. Ayan, ito yung gamit niyang motor. MT-115. Oh, yan. Ganda rin oh. Stig din oh. Ayan. Dapat sir, palitan mo na exhaust. Oh, pag ano. Pinakalkal ko. Pinakalkal mo na. Oh, sa bagay. Oh. Someday, nagkakaragay niya. Oo, ayan. Z-Motovlog, ayan. Tumalo siya sa shop. Tara, bigyan kita. Stickers. Ayan, bigyan natin si Z-Motovlog ng
Moto Yorski stickers. Remembrance natin sa kanya at Moto Yorski face mask. Wow. Ayan ha. Ayan sir. So guys, andito ko sa motorcycle shop ni Moto Yorski. Guys, paki-suportahan naman yung motovlog ko, Moto Z1. Okay, and then support din kayo sa motovlog ni Moto Yorski. Ayan. Ayan si Moto Z1, napaka-solid idol. Support nyo rin siya guys ha. Okay. Ayan yung motor niya oh. Z1000R. Okay.